Hi guys! So for today's video is panibago na naman na tutorial ito. And as you can see, may makeup ako pero wala akong kilay. So, yun na nga. Yun na nga yung video natin ngayon. Tuturuan ko kayo or ipapakita ko sa inyo kung paano ako magkilay, okay? Kasi sa previous na trabaho ko is maraming nagpapakilay sa akin. Mga kasamahan ko sa trabaho, ayan. So, naisipan ko is gumawa na lang ng video para mapakita ko sa inyo. Ma-share ko naman din sa iba kung paano ko ginagawa yung kilay ko. Kung talagang hindi pa kayo marunong talagang magkilay, don't worry, duman din ako sa ganyan. Ano lang, practice lang ng practice guys. Wala namang mawawala, di ba? Kasi sa pagkakamali natin, doon natin na i-improve or nakikita natin kung ano pa dapat i-improve sa sarili natin. So just like sa pagkilay lang yan. So I hope may matutunan kayo. So, ang gagamitin natin ngayon guys is eyebrow pencil, brush, at saka concealer. So, itong tatlo lang yung gagamitin natin. Next is, magdo-drawing muna tayo ng kilay or shape na gusto natin na kilay. So, dito ako nagsisimula. Pag dito sa harap, gentle lang yung pag-apply nyo ng product dyan. Kasi ayaw natin mamukhang Angry Birds. So, okay lang yan guys, kahit hindi pa siya maganda tignan kasi nagagawa niya ng magic ng concealer. So guys, kapag dito naman, yung ilalagay nyo lang is yung product na napunta dito sa brush nyo, yun lang yung ilalagay nyo dito sa harap. Kasi para hindi siya makapal tignan. Para magmukha pa rin siyang medyo natural look lang yung kilay nyo. Kapag ganito, kasi mali yung shade na nabili ko, parang hindi ko gusto yung shade kasi parang, ano lang siya, parang light siya sa akin. So, ang ginagawa ko, kumukuha ko nitong darker shade ng eyeshadow. Ito. Kita nyo yung difference guys nung nilagyan ko siya ng eyeshadow tapos dito. 'Di ba? Pero kung gusto niyo naman yung natural looking lang talaga, okay naman din 'to. Kaso lang mas gusto ko 'to. Iba tayo ng gusto, guys. So ayan guys, kitang-kita nyo na ang aking kilay. So, after that, brush muna ulit natin. So, tapos na tayo dyan. So, dito na papasok si concealer. So, si concealer yung maglilinis ng mga kalat natin. Hindi masyadong maganda yung pagkakalay natin. Nililinis ng concealer yan. So, si concealer yung nakakatulong na mas gumanda lalo yung kilay nyo. So, ayan.
konti lang yung ilalagay nyo ng concealer. After that, kuha lang kayo ng sponge para i-blend yung concealer. Concealer, guys, kapag after yung yung i-blend yung concealer dito sa baba, dapat yung concealer is medyo mas lighter siya ng shade ng okay, so mas medyo lighter siya ng konti sa skin tone nyo. Yun. Para magsulbi siyang highlight dito sa baba. Para mas define tingnan yung kilay nyo. And dito, kapag medyo meron kayong lagpas dito sa ibabaw, pwede nyo din siyang lagyan ng liquid foundation. Pero guys, wag yung concealer yung ilagay nyo dyan sa ibabaw, ha? Kasi medyo pangit siya tignan. So, kuha lang kayo ng liquid foundation na match ng skin tone nyo. Lagay ko to dito sa kamay ko, pero yung lang ng concealer yung ginamit ko. So, konti lang. Konting-konti lang. Same din ang process ng concealer, blend nyo lang din siya ng sponge. Yun lang, ganun lang kasimple yung kilay natin. Pwede siyang pang occasion, like birthday, or kahit anong event na pupuntahan nyo. Pwede siya. See? So, practice lang ng practice, guys. Ma-achieve nyo rin yung perfect kilay nyo. So, thank you again for watching, and I hope na nag-enjoy kayo at may bago kayong natutunan sa pagkikilay. And I hope to see you on my next one. Please don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to click that bell notification para ma-notify ka kung may bago akong video. Thank you! Bye!